Good morning guys. Okay. So ito yung bago nating content. Toyota Corolla. Barago. Oh my God! Wow! Sarap. What? So guys, good morning. Welcome to my channel. So today is we're gonna be Paano masabi? fixing this Toyota car, which is 2013 model, and rear speaker is broken, so we're gonna replace it for a new one. Alright, let's get to it. No further ado, let's get to it. So umpisahan natin. So ito yung speaker na ipapalit natin. Yun. Nakita nyo ba? Yan. Ano to? So Pioneer, yan ang napili niya, no? Vape muna sa umaga. Maganda ito. So pop natin yung, pakita ko sa inyo kung gaano sira yung speaker niya. Saan na yan? Ito ba yun? Saan na yun? Oh, ito. So ito yung switch para sa trunk. Yun, no? Bumukas na. May dala pa siyang pagkain. So, ito yung papalitan natin speaker. Ayan. Yung isa dyan blown na. Ayan, no? Sira na yung cone. And since mahilig sila sa music, so yun, we decided to change it. Okay, simulan na natin. So the way that you can release the seat on the back, this one, you need to push this one. I think it's already released, yeah. And then grab the seat. Okay, and grab it. There you go. Hindi natin magagawa yung wala tayong tools. So, kunin natin. So, ready natin yung tools, guys. Ito yung pang trim ko sa mga trim. Ayan. So, kuha tayo ng pang trim. Then, umpisa na natin tanggalin ito, syempre. Sorry, lagi ito. Sorry natin.
dito. Minsan talaga naiiwan yun eh. Yan. Yan yung nakaklip dito. Saan ba yun? Yan, dyan. Nakaklip yan sa mga panel. Ito, tuloy ito. Ito. Ayan, naiiwan siya. So, pwede nyo tanggalin yan. Yan. Pwede nyo tanggalin to. Meron tayong special tools para dyan. Alright. So, ito yung sinasabi kong wiring, no? Doon sa third brake light. Naka-attach siya doon sa ilaw. Yan, sa likod. Dito. Yan. Doon sa mga mahilig maggawa sa sakyan, no? I highly recommended this one. Yan, magandang pantanggal ng clip. So, yan. Yan lang. Ganun lang siya kadali. Ayun. You can do it. Paano? I just simply. Yun. One down and then the other one. Okay. Atin siya ibabalik. Yun. Yun. Yung isa sira. So hindi talaga maiiwasan yan. Ganun talaga siya. Kuha tayo ng 10mm socket. Yan. So kumuha ako ng bagong tools. Ito yung isa. Kasi hindi yung tatanggal to eh. Kasi sagad siya sa salamin. So kailangan kumuha tayo ng mas mababa. Yun. One down, okay. So ito na yung speaker. Always remove this one first. Okay. So ito yung bagong speaker, no? Yan. Ito magpipit pag nilagyan nyo. So we don't need this thing anymore. We're gonna set aside and so magnet. Yan. Kasi naman siya, kaso ang problema hindi siya kasi sa butas. Yun yung aftermarket na screw. So kailangan talaga natin magbutas. Patay. Kumuha tayo ng bagong tools. Ito, nabili ko lang ito sa Canadian Tire. Napakagandang gamit ito. Kaya sa metal, sa wood, sa plastic, tsaka titanium. So matibay. Ito nabili ko lang ng Pasko. Naka-sale eh. So, kompleto yan. Impact. Impact siya na may XR. XR means meron siyang level ng speed tsaka lakas. Yun, no? Siyempre hindi kompleto na po na ganito tools. Yan. Tsaka mga siyang drill. Ito kailangan natin. Kailangan ito. So transfer ko yung battery. Yun. Ayos. Ano nga ba natin ito bubutasan? So nakita nyo yung dating OEM na butas. Yan. Susundan lang natin siya. Gano'n lang sa kadali. So since may pattern na tayo dito sa edge, ito, yan, hindi natin bubutasan. Okay, so parang ganito lang. Tapos hanap kayo ng ka-size nya. Pwede na to. So umpisahan lagi natin muna sa maliit, para kung sakaling magkamali ka man, at least lalakihan mo na lang siya. Okay. Yan, kung nakikita nyo, butas na. Ayos, saktong-sakto. Saktong-sakto yung pagkakabutas. Sa kabila naman. Okay. Okay, butas na. Ayan. Yan, tapos ikakat natin ngayon itong lumang wire. I-attach natin dito. Kasi kailangan natin to dun sa aftermarket nya. Or I mean, OEM. Wiring harness nya. Ayan. So always negative is the black one and positive the red one. So kailangan ko i-search kung alin dito yun.
Pero mostly yung maliit lagi ang negative. Okay. Okay, so since kailangan na nating i-transfer yung wire dito sa bagong speaker natin, so preparation tayo. So ito yung gagamitin ko para i-crimp yung wire dito sa kasama niya dun sa box. Ito yung screw, ito yung pang crimp tsaka pang splice ng wire. So yun, try natin. Ready na yung wirings. Yan. So, install muna natin yung speaker. And then, try natin kung mag-work. Okay? So guys, lagyan muna natin siya ng double IC para hindi siya mag-metal to metal. So meron siyang slot para sa wire. So buti na lang no. Oh, ingay naman nun. Buti na lang no, meron si parang Anton na tools. So hiniram ko muna. Ang size na to ay 1/4. 1/4, 1/2. Alright. Medyo mahirap kasi tight corner. Ito yung ayaw ko eh. So para may screw ko siya, gumamit na ako na ito. Tapos inipit ko lang siya doon. Tapos ikot. Okay, nakabit na natin yung 4 na screw sa wakas. Okay, sa kabila naman. So update lang. Napapagod ako. Kapagod yun eh. Yung screw sa dulo. Ito. Putsang gala naman oh. Gigigil ako na ito. Isa na lang. Tapos balik na natin yung mga panel. Okay. Tapos tingin muna natin syempre. Bago natin ibalik yung panel. So just turn on lang. Ignition switch on. Maybe. 1 hour later. Yan. Don't start the engine. So yun lang yung niskan niya. Yun! Gumagana! Galing sila naman. Oh my God! Wow! So yan, hawakan nyo
lang siya kung nagbabibrate. Ayos! Manalo to eh! So, zip tie lang natin to, mga cable wires. Zip tie natin. Tapos, balik natin yung panel. Okay, medyo patapos na tayo. Kunti na lang. Panel, kailangan mo lagi itong iangat, yan, tapos papasok mo yung panel sa loob, yan, tapos pares lang dito, yan, dyan. So tips lang, pwede nyo tanggalin to, yan, so pwede nyo siya balik para sa madali nyo maibalik yung trim panel. Nakakahapo. So yun, natapos din, kailangan natin ulit siya i-test. Okay, grab the key. Ito yung key. Wait, Daddy. Hello. Say hi. Say hi. Okay. Put your key on the ignition on. Wow. Everybody here ain't from here, but we're here doing our thing. So gumagana na siya, mga katoto. Hi. So yun, dun po nagtatapos yung ating vlog. Wait, baby. So yun, dun na po nagtatapos yung vlog natin. Say bye-bye, baby. Baby, say bye-bye. Alright. So, linisin na po natin yung kalat. And then, we're good to go. So dito na nagtatapos ang ating vlog. Para dun sa mga gusto pang makapanood ng maraming videos, please don't forget to subscribe, hit the like button, and share our page on YouTube channel. Thank you guys. See you soon. No further ado, let's get to it.